Hi guys, good morning. Pag-isipan ko ng i-makeover yung banyo namin. Kasi yun nga, bagong lipat kami dito sa apartment. So, gusto ko lang na magandang tingnan yung CR namin. Kasi 'di ba, mas maganda naman talagang yung papasukan mong lugar is malinis at maaliwalas. So, let's start. So, itong ipapakita ko, ito yung before. Bali, ito yung CR nung apartment namin. Ayan. Diba sobrang duming tingnan? Ayan. Yan lang yung mga laman. Yung sabon, tabla, hanger, hose. Ayan. Yan lang. Diba ang dumi-dumi niyang tignan? So, bala ko talaga. Pinturahan lang ng puti para mas malinis tignan. Ayan, yan ang lagay ng sabon, shampoo, tapos yung planggana nakasabit. Ayan na yung timba. Tapos yan yung tiles, wala na tayo magagawa dyan eh. Ayan, simulan na natin ang paglilinis. Brushin yung tiles. Ayan, hindi naman natin yan pwedeng palitan kasi nga nangungupahan lang tayo. So, wala tayong ibang gagawin, hindi maglinis lang. Yan, linis-linis ng inidoro. Kasi nung bagong dating kami dito, sobrang itim ng loob niyan. Ayan. Malinis naman na siya ngayon. At pasintabi sa lahat ng mga kumakain. Ito yung pintura na gagamitin ko. Yan, solo coat silver na plain white. Tapos ito yung brush. Ayan, buksan na natin. Para masimulan na natin ang pagpipintura. So, di ba ang hirap niyang buksan? Ayan, nabuksan din sa wakas. Yan, plain white lang siya. Bago simulang magpintura, punasan muna ng tuyong basahan yung mga pader. At kung may mga natutuklap na pintura na dati, ayun, tanggalin din yun para hindi magtuloy-tuloy yung pagtuklap. At para yung bago mong ilalagay na pintura is hindi rin matuklap. Mas kakapit kasi yung pintura kapag tuyo at malinis, tapos walang alikabok. So, ayan.
Ayan, ilang patong na pintura na yan para ma-achieve yung kulay na sobrang puti. Yung mga pako na nakikita nyo, yan yung paglalagyan ko ng mga tabla mamaya. Yung mga magiging divider ng mga lagayan ng mga sabon, ng mga shampoo, ng mga toothbrush. Pinako na yan kanina bago simulan yung pagpipintura. Ayan, simulan na natin yung pagpipintura sa kabilang side. Ayan. Ang ganda tignan, diba? Kulay puti na. Ayan, bago na yung hawak na pintura ko dyan. Kasi naubos na yung isang puti na pinakita ko kanina. So, bali dito sa CR namin, dalawa yung nagamit ko na pintura. Yung ngayon, plain white ng Boysen. Bali, mas mahal tong plain white ng Boysen. 170 siya. 1 liter. Pero yung nauna kanina, 150 lang yun. Ayan, tapos ko na ang pinturahan lahat. Puting-puti na siya. Pati yung kahoy na tsaka yung screen na yan, pininturahan kong puti. Kasi ang dumi niya ng tingnan eh. Kaya pininturahan ko na rin siyang puti. Ayan. So, ayan. Bali, tapos ko nang linisin at pinturahan. At tuyo na yung pintura. Tapos, ayan, gumawa ako ng dalawang divider para lagay ng mga sabon. Tapos, pinasok ko na rin yung washing kasi nababasa siya sa labas eh pag umuulan. Ayan. Diba, malinis na siyang tignan. Kahit 320 lang yung nagastos ko. Ayan. Puting-puti na siya. Pwede ka nang mag-picture sa loob. Backdrop na puti. So, ayan. Napkin. Tapos, yung sa sabon. Mga sabon, tapos, yan, may salamin na maliit. Kasi wala pa ako nabibili ng malaking salamin eh. Tapos, ito yung shampoo niya, tapos shampoo ko, tsaka conditioner ko. Tapos, itong mga shampoo na to, galing to sa Subic eh, nung nag-anniversary kami, inuwi namin yan. Tapos yan, may suklay, mga dio, tapos yung sa muka, ito yung sabon pa din. Tapos yan, mga toothbrush, tsaka toothpaste, tapos yung mouthwash, tapos handwash, tapos ito yung mga panlabas, powder, tsaka fabric. Tapos yan, may albatross para bumango naman yung CR. Tapos yan, mga tubig, malakas naman yung tubig dito. Tapos panlinis ng inidoro. Tapos yun na, yung planggana, dyan ko na nilagay. Tsaka yan nga, yung washing.
Ayan, malinis na siyang tignan. Puting-puti na, hindi kagaya kanina, 'di ba? Sobrang nakakaloka.